Isa mo ko ang tama. Ilalagay ang malapita. Isa ang kalapata. Siya po ang malapita. Ang pilitin. Ang matulikulang. Rasul di matang na loa. Ang pagkaarang pulibunan. Ang patong mo sa dakuan. Dapat patunin doon dapat piala ka. Usalaan sila. Kuwi sarap para lakela. Pera yang tiba-tiba. Bakul ko ya. May kambele ko kayo. Abilik ko din. Na maruhunan le ko kayo. Iya sali. Maniliya yung una. May kambele malangkay. Asolo ko din eh. Namamayong malangkay. Iya sali. Sumpubo ng bigyan. Ikatayarong ka rin. May kambele ng wajay. Ang dahil ko yan. Nang binawag ko ng wajay. Iya sali. Maniliya yung ang pusong pinapuntuto niya. Magka naman may may ka rin. May kami magpajal. Manya mo ba may may ka rin. May kami magpagpupa. Kasana. Magkampaya. Araw ko rin natin kalma. Pagkatiran ko. Minrabat ang ako. Ibawa nga na rimoto. Nagipasang kaya tayo. Magkanaya. Karang paya dito.